May clicking sound ba? Pag tinangan ko po. Meron. Sige. Magkaibang kaso. Ano tong right shoulder? Nagsimula yan nung hindi na pumantay ito. Nagsimula dito hanggang nasakit na rin dito. Hanggang bumaba. Dito pa rin pala yan. Oo. Kinalaman dyan. Sabi rin sa akin kasi nung din, kaya daw nagkaroon din dahil dito daw sa mga nagdito. Nagdiretso na Sobrang ba? dami kasi ito. Sobrang dami. Connected sa tinga, connected sa mata, connected sa ano. Pagka ano. Lower back pain, ano yun? Ayun dito. Yun. Simula yan dito rin. Puro kanon lahat. Check ko nga. Itaas ko ito yung dalawang panin doon. Itaas, diretso lang. Ayan, diretso. Huwag kayo higa. Kasi iba yan, iba yan. Ibang kaso ito. Doon muna kayo na. Alis na kami jacket. Sige. I-check pa lang po ano. Chest up. Yan. Pag-binirin pa ba ito? Ito. Ayun, meron. Sige, open. Twice. Close. Open. Close. Ito lang. Twice. Close. Sige, open. Close. Sige, open. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Close. Ayan lang. Ayan. Chest up. Ayan. Sasakit. Ato lang kami. Lagyan niya ito dito. Ayan. Ayan lang po ah. Ayan. Relax na. Move forward. Ayan. Relax. Relax. Inhale. Ayan. Blow, blow, blow. Hindi pa, balik-balik yun. Dami nun ah. Ang dami talaga. Parang kang binaril ah. Ayan. Median na. Ayan lang. Chest out. Inhale. Exhale. Okay. Akin na muna yung kamay. Kasi para yung na-open dito, mag-circulate, makakarating hanggang dito sa nerve ending. Okay. Relax, relax kayo matakot. Okay. Inhale. Exhale, blow. Okay. Ito kasi okay kasi ito. Okay kasi ito. Bam. Okay.
Malakas nga pala talaga pag sa totoo. Ha? Malakas pala talaga tunog pag sa totoo. Nung pinapanood ko lang kayo sa Facebook eh. Ay, gano'n. Oh, mga karamihan sa video nyo, pinapanood ko pati sa Opo. YouTube. Eh ngayon, kayo na. Oo. Naririnig niya na. Yan na. Di ba? Pag ano po, pag wala po sa sa lugar, pag wala sa ayos. Kung ilang taon kayo, ganun na po katagal yan. Oo, ganun. Nawala po sa siya. Wala siya sa tamang opo. Kaya kailangan talaga siya restore. Tingnan niyo po yun ngayon. Maluwag na yan eh. Di ba po, ano? Wala yung sakit, no? Di ba, no? Mm. Yan yun. Kasi wala na pong pumipigil. Naibalik na po siya sa pinakadati niyang kalagayan. Sarap. Gawin niyo muna po dito po. Ayan. Yan. Si adjust ko po ito. Pagka yung shoulder nyo, nagagawa nyo ganyan, okay yan yung pagkaganyan. Pwede. Higa pa yun. Sige. Sige, okay. Tapos, nagay mo ulit. Ipupuloy ko yung yan, ganyan po. Relax. Oh! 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 Ano? Sarap. Parang yung bigat na yun, na-release lahat eh. Yes, ano. Biro nyo yan. Higa po. Yan. Sige, ganyan lang. Ayan. Hawak mo kayo. Tapos, bend niya po itong isa lang. Ito po, diretso lang siya. Yan lang po. Yan. Para ko kayo stretch na. Okay. Yan. Relax lang po. Ayun ang pinag Wala pang ginagawa, natulog na. L5S1 kasi dapat may palagi. Sige po, ikaw lang po, ikaw lang. Yan, diretso, yan. Tingnan niyo po yan. Pantay na. Oo, yan, balance na siya, ha? Hmm. Ha? Relax. Relax. Ayan po. Ayan, ganyan po. Umangat yung collarbone mo. Mm. Narinig niya. Kailangan po kasi yun, may balik. Tingnan ko lang po kung okay na po yung collarbone, first, second. Iangat ko pa po ito Ito po Ito. Kunti lang. Parang ako nito sasakyang matagal na walang joke. Paano nyo naisip yun? Sige, relax na po Yan. Sige, bitaw lang. Check ko lang. Upo muna po. Ito na isa. Yan. Yan. Isa pa po. Tayo po kayo dito. Buka ka po kayo, buka ka. Tapos yung po kayo ganyan. Ganyan lang po Yan. Ganyan lang. Inhale po Then exhale. Blow. Ganyan lang po. Relax. Ayun. Sa inyo po yun. Higa po ulit kayo. Sige, open po. Close. Sige, open pa. Close. Relax lang po. Open mo na po. Open. Sige pa po. Tapos,
Tapos dandahan pong sira. Dandahan. Tama. Sige, open ulit. Sige, dandahan, sara. Sara. Sige ka, open. Huwag na munang kapigat ng matigas ha. Teka lang po. Inhale po. Blow. Ayun. I-ice cream nyo po paglabas. Kasi para po yung ligaments tsaka yung tendons tsaka yung tumibay. Tapos bawal mo nang ngangang talaga. Ha? Tsaka kagat ng matigas. Bawal mo na. Lambot mo na. Apa. Ay.